Mga puso, rin tungkol nato magkauban ganoon ang atong Regional Director sa PRO7, Chief Superintendent Dibol Senas, alang sa mga issues confronting peace and order situation, insurgency problem, o guban pang mga issues sa PRO7. General Senas, buenas tardes. Buenas tardes. Mayang hapon sa tanan. I just know that General Senas is from Zamboanga City. I came also from Zamboanga. I'm just curious. Saan kinuha ng parents mo yung pangalan mo, Dibol? Is something unique, is something Actually, intriguing. I will, taas-taas ng istorya ba? pero, siguro, more or less siguro, sa Bold Star niya nakuha. Okay, Bold Star. Yes, Dibol. Yes, sa Dibol Bold Star Senas. na nakita sa akong papa. Uh-huh. Kasi accordingly, katong nangita siya og unique na pangalan. Kaya ako papa po, Army man. Army, okay. Oo, di ba? Ang iyang favorite atong kuan, iyang artista si Marisa Delgado. The Bold Star. Mga 60s and mga 60s, 70s. Gana. So, ambot, nakikita siguro sa akong papa dito daw, istorya niya, nakita niya dito sa Osaka, kapag-agi niya na di, tapos na-slash sa ka-bold. Mo to yung The Bold Senas. mo na yung mo na istorya niya sa ako. Okay, nangutan naman po ko nga naman laing gina ko pangalan. There's something unique bitaw. Oo, kay pati ang mga maestra na ako, grade 1 pa. Bawat, sa man na yung pangalan. But anyway, that is You were born and grew up in Zamboanga? Yes. Okay. Actually, I was not born in Zamboanga. I was born in Butuan City. Bisaya, okay. Bisaya mi, tapos ako ang lolo na ako sa papa sa akong papa, taga Siquijor. Okay. Nilangyaw na sila dito sa Surigao, sa Mindanao kay during sa World War II. Tapos pagkatapos kay sundalo man ako papa, namalhin mi sa Zamboanga. Dito na ako nag-eskwela. And you joined the PMA, when was In that? 1982, nag-apply ko, 83 may sulod sa kuan. Dito pa ka na Zamboanga eh. And then you graduated 87. 87. You belong to batch 87. Okay. How's the peace and order situation on the criminality aspect, especially these holidays, the entire Region 7, General? Actually, karon we are preparing for the holiday season. Among gibantayan og amo ang security preparations for the Misa de Gallo is in place. So karon ika-unom na ka buntag og lipay mi kay walay major incident. So but ipasabot ang amo ang mga preparations, ang mga police nato, mga stasyon are in place. Nato mga police assistant desk na nakabutang, tapos among gibantayan gyud ang basilika kay mo man pinakadako na simbahan nato. Now akong gistoryahan si CD og Cebu City, then we add up more people magwardya, and we are happy that no major incident happened. And I think our plan is ongoing. In place? In place gyud na siya. What about in urban areas, sa other crimes committed? Nakuhaan ba niyo nga doon na increase, especially in the Cebu City or Metro Cebu area? Actually, I have already given my report katong the whole year. I think that was 15 or 16, 14 Okay. to the media. First, I presented yung year-end report na ako sa Regional Law Enforcement Coordinating Council, tapos sa mga Advisory Council on the media. At we're very happy that our crime reduced. Okay. All of them. Diba? Ang biggest na nag-reduce ato in terms of percentage, ang robbery. Robbery. Followed by theft, tapos ka ng physical injuries. Now, we're also happy that kauban na nag-increase po ang ato ang operations against illegal drugs, illegal gambling, tapos nag-increase po ang recovery namo sa drugs and firearms. We have also a very high performance pag-abot sa mga wanted persons. Mo na among gibantayan karon o kaning mga lugar na kabalo ka, kaning mga lugar na ahananago ng mga wanted, kanang mga petty crimes, kanang mga pickpocketers, amo apod gyud nang gibantayan kay bisag kung saan nimo pagbantay kasi sa major streets nato, kundi nato na adtuan ng taguan nila, wag gyapoy may tabo. Yeah. We will touch on that, the anti-drug campaign, but we'll focus on the criminal aspects sa Cebu City. Your friend, Mayor Osmeña, was quoted as, was quoted as saying that he will hire retired military officer from the compound of Central Command to be deployed in IT Park because there's an increase of criminality in that area. First, I will not comment any of the Mayor Osmeña's idea. Okay. Because I don't want to comment. Una, gitubag na siya ni CD. Okay. I think the CD answered well and we have discussed it. And maybe we could, ang pangutana lang yun na mo,
kung kinsa man tong complainant, please go to the police. Yeah. Dahil dili ka diha mag yaw ka diha magstorya ka, then wala may basis. O, di ba? Munang kung unsay may istorya, we accept it. Di ba? Di man naman siya awayon. Yeah. But I will not comment further whatever. Just a simple guidance, okay? Only the police can implement the police authorities, okay? Now, kung maghimo man sila nga na, be sure na walay firearms. Because kung it becomes a private army. That's true. Especially that elections Yes, approaching, no? yes, ang mga ko na. But will not comment until we'll see. But in fairness to the police, doon ay mga gipang deploy dito. Actually, in that area. ang sa area gidi sa IT, kung nahibawan nimo, tie up diha atong mga police with the security diha. Ikaduha, natay gi-donate diha sa tuwa. Nanay una sa IT park na police detachments. Na diha. Tapos diri po sa kuan, duhay outpost na gi-donate mismo na sa management ng IT. Okay. Tapos lighted ng lugar na. So far, ang among mga istorya, kanang lugar na diha na yung mga police diha, pag mga naugtong nasa call centers, gibantayan na mo. Kabalo ka ang nahitabo, is not on the IT centers. Kung dili dito na sa mga highway na walay suga. Okay. Diba? Siyempre, outside that area. IT center. Amo nang gi-ikuan. Pero mo gay na among gi-extend ang patrolya hadto sa highway. Na kay dito man ang highway, wala may suga. Diba? Katong kuan. Mo gani, amo nang gisabuta na next na kung magkuan man ang PISA order, i-raise ng issue na nganuwal may suga diha. Kaya kung bisag mo ito kagabi, ang pinakahayag lang diha ka ng IT park. Yeah, that's true. Diba? So natay mga pulis diha kay atong gimatayan because of the call center. Now, pag mugawas ka kasi na diha, diba? Kung asa-asa ng mga kalsada, mo na to'y bantay nun. Oo, di ba? Kaya magalampas ka di sa mga barangay, pag abutin mo sa highway. That's right. Di ba? Katong usa ka biktima, nabaya to sa highway na itabo. He was walking, going to Capitol. No, going to Capitol at saka sa terminal. Yeah. Okay. Muna, kuan. On the insurgency problem, although this concerns with the military, but na ang police gihapon diya, especially in Negros Oriental nga kusog paghihapon ang insurgency problem nito. Is there any bantayan na to, especially sa Christmas holidays? Actually, sa buong Negros, sa Negros Oriental, nag-alert nami dito. Okay. Minsan kung full alert walay break ang mga pulis dito. They are intact. Kasi dagay series of reports nga tapos pronouncement pa sa mga NPA that they will attack any police station outpost mo na among gi-consolidate among tao gi-intact tapos nagpatrolya tapos gibutang na mo sa gawas para dili sa estasyon magtambay. Para kung manunod man sila dito ta magkita kung ahaman na lugar. And we are ready for any of them. Now, mahindumduman nimo na amping gyud mi kayo kay sa Masbate, grabe ang kanila. Tapos karon katong duha ka adlaw lang dito sa Agusan ay na hostage na mga KAFGO o army. So amo anang so we are constantly informing our people. Mobaya na sometimes mo adto mi dito kauban ako ang mga members sa command group to check kay mo may among priority areas yun ng Negros which comes to CNN. The NPA denied killing Gabuya. Kinsa may perpetrators ato? Actually, we are nag-imbestigahan namo to. Okay. One of our prime good suspect ato is the Sparrow. Now, we do not know why they denied. Wala pa mami nag-blame sa ilaha. Okay. Diba? So, kabalo ka, sometimes their actions backfire. Kay istorya man nila wala magibuhat dito si Kuan, si Gabuya, sila ang among tanaw ato is a chance target. Okay. Diba kay sobra ka sa kadaghan na Kuan, so wala na sila mamili. Diba kay kabalo ka, bisag ang army nag-advise na kinahanglan nagbody gyud na Mulakaw. Okay. And we have been preparing na kasi before ato 7 o'clock according sa Chief of Police na Kuan sa naon na sila advice nga na mga armado na man dito. According sa Chief of Police. Muna nag-checkpoint sila. So, nakuha nila itong sakyanan, wala man, tapos kumpleto mga papel. So, pagkatapos, bibalik sila sa estasyon. Dito, gikuha sa Chief of Police daw, tumapagi nga na, siguro, natimpuhan, kay nagkapi, siya lang ba nagkapi po? Naisahan lang. Naisahan yun. Ang among tanaw ato, it's a chance target, di ba? Karon, naibawaan siguro na dili man to sadaan na pulis or sadaan ba ka unsa ba na, so they have to clean up their acts. Okay. Kumo na mo kan, pero wala pa mi mag-blame sa ilaha. Dinay na sila. Dinay na sila. Finally, limitado itong oras sa television, General. On the anti-drug campaign,
medyo subsob o malakas ang talisay ngayon at saka sa Mandaue. Ang Cebu, parang wala na akong hindi narinig na may killing, Yeah. even the mga bad elements of the PNP. Was there an order from the higher up to laylo muna dito sa Cebu City? No, wala. Actually, ingani na, di ba? You some of the reporters patungkol na magipakita na kami, basta dili lang may unahan, kay dili naman na uso ka ng nanlaban. I Okay. told my people, no. We should, unless mauna ta, sila yung bunot, pupusil sa ato, then we defend ourselves. Okay. Mao na yun na among idea. Dili mo mag-una-una og pusil. Munang some of the kanang among operations na mga media diya naka-witness, ang pulis gipusil. Okay. It so happen lang kasi kadaghanan sa mga pulis, kadaghanan nanay vest. 'Di ba? Nanay vest mga level 3 na so ready. Munang sometimes dili nimo makita. But we have documents na nangaigo na. And one of it nakita gyud ng usa ka reporter na kauban na mo gyud na ingana gyud na. Now diri sa Cebu makita nimo daghay na nga dakpan diring mga drugs. Okay. 3 kilos, ingana 1 kilo. Di naman mo kuan wala may armas. Wala armas. So di na mo na ilabtan. Basta mo surrender lang ka. Dito sa Talisay kasi tanawa to kung kinsa to'y nangamatay dito. They are hardened, Criminals. tough criminals yun. Katong mga so-called mga gahig ulo na ang actually muaway daw sila sa pulis. Oh. So pag ato pa lang sa pulis, pinusilay dayon. Kay numdum ka usa ka pulis tamo Yeah, dito yeah. gipusil. So sa Mandawi ing anak gihapon. Ang among advice, di ba? Kay kung di kinyo mapugan magbaligya diha og shabu wala na kay inyo nang panginabuhi so-called diha na. Kung madakpan mo, panurrender na lang yun mo. Ayaw yun mo og kuan og armas. Kadaghanan diri sa Cebu na dakpan, wa may armas. That's your strong Yeah. message Yeah, to oh. those people. Yes, oo. Kasi kung istorya nyo, sir, mo ni among panginabuhi, sa klaseng panginabuhi na. Okay. Diba? Anyway, Merry Christmas to all. Oh, see, any sir, you can address your First, sub, I'd yeah. like happy, Bob, one, please everybody is at least enjoy Christmas. Yeah. Please report any incident. Now, for firecrackers, nalipay ko, gipicture niyo itong among program sa firecrackers. Yeah. Kasi ang among gusto yun, untana, kung pwede lang, 0 casualties. Okay. Mo na target yun sa PNP. Ug mo nang kami, gipatuyok na ako taran akong mga city directors. Ikaduha, kung pwede lang, ayaw nagyud magpabuto og kanang pusil during sa kuan. Kasi we are also targeting na untana mag-zero casualty po ta sa discrete firing. We have already, as of last year, nakita nyo, ubos na ato ang casualty. Diba? Dili na kayo alarming. So kung ato lang ma-maintain, lipay gid mi ana. Now karon among mga pulis karong Christmas, among pariporto na sila sa mga stasyon between 8 in the morning sa 24 up to 8 sa 25. Okay. Sa New Year po, among pa-reporter na sila sa 31 sa 8 o'clock sa gabi up to 8 o'clock sa morning. Para sigurado tayo wala magpabuto. Sir, thank you so much. Thank Merry you kayo, Christmas Bob. and Happy New Year. Gracias. Okay.